Dear Lady Love TV. Saving my man untold story. Tunghay na po natin ang huling bahagi. Kung marami ka sa kasing edad ko ay abala sa pagbabakasyon sa probinsya o sa mga summer job nila, heto ako, kasama na mga na happy nakapila para sa enrollment ngayon. Hindi naman sa required kami ngayon, mas lalo nang wala kaming bagsak trip na rin siguro ng maraming sudyante dito para may baon ngayong bakasyon o kaya bumawi sa mga naiwan nilang subjects. Pero ang kakaiba ngayong enrollment ay hindi ang init ng panahon kundi ang pagbabalik ng isang taong kilala ko. Teka, si Bernie to ah. Huy Bernie, lakas ko lang makasigaw na nakita niyang nakapila sa lobby. Akala ko next time ka pa babalik. Naklear na rin kasi ng registrar kaya sabi nila mag na daw ako. Tuwang-tuwang sagot niya. So ayun, sayang naman eh. Ang dami ko pa kayang hahabulin. Shit, buti na lang. Turuan mo ko sa PA subjects ko ha. Grabe ka. Hindi mo naman sinabing ganito kahirap dito. Pero masaya naman hindi ba? Grabe lang. Ang dami na rin nagbago dito. Parang sandali lang ako nawala ah. Hindi naman sa marami nagbago. Napaayos lang siguro yung mga building namin kaya mukhang bago. O baka dahil dumadami na yung mayayaman at konyo naming kaklase. Bigla namang lumitaw si Kathy sa eksena na para bang nagtataka sa kung sino ka-usap ko. Hi Gino, bati niya sa akin. Sino yung kasama mo? Ang loko si Bernie. Tiningnan lang ang babae mula ulo hanggang paa. Halas at tingin niya na sa akin na may kakaiba siyang iniisip. Ay, hey, girlfriend mo yan no? Sabi niya. Hindi ano, sapakin ko kaya siya. Pasensya na ha, pasaway lang tong friend ko. By the way, this is Bernie. Kinawayan lang niyan ni Cathy. Mukhang may bago akong babakuran nito, Bernie ha. Siya pa lang dahilan kung bakit ako napadpad sa public ad. Wait, ano bang standing mo? Third year? Yup, third year. Umiti lang siya habang malagkit ang tingin kay Kathy. Mukhang may bago siyang pagdediskartihan ni dito. Si Jules pala, nasaan? Hindi ko nga siya nakikita eh. Sagot sa akin ni Kathy. Alam ko mag e siya. Makabisi lang sa council. Hindi ko pa nakakausap si Jules pagkatapos na pag-uusap namin noon tungkol sa tatay niya. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ko siya haharapin pagkatapos. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya. Kung malalaman niya kung ano ang meron sa tatay niya. Mas lalo na kung malalaman niyang iyon mismo ang dahilan kaya ako nag-aaral dito. Wala nga siyang alam kung anong nakaraan ko. At sigurado kung hindi niya gugustuhin malaman. Kaya sa buong semester na yon, si Bernie na ang madalas kong nakakasama. Napalapit na din siya sa mga org ko lalo na kay Kathy para bang madali na lang sa kanyang makisakay sa trip namin na para bang hindi siya nawala sa college. Minsan nga gusto ko nang isipin na siya ang pumalit sa pwesto ni Jules na madalas din namin namin nakikita dahil sa dami ng ginagawa sa council lalo na siya magiging president next time. Maganda nga siguro yon para malayuan ko siya. Baka tanungin pa ako noon ng kung ano-ano. Pero ang mas inaalala ko talaga ay kung nalaman niya ni Bernie ang tungkol sa amin ni PJ. Ayokong banggitin sa kanya dahil baka mas lalo lang mahukay ang sekreto. Paminsan-minsan na halata kung sinusubukan niyang tawagan o i-text yung tao. Kung maayos man dati yung workmate o hindi, hewan ko lang. Hindi ko lang alam kung anong gagawin ko. Kung malaman man, ni Bernie at dumating na nga ang hindi inaasahan, inamin ko na sa kanya. Ano? Gulat kong bulalas habang kausap si PJ sa telepono. Wala na. Lumalaki na naman ang mga gusto na kailangan kong ayusin. Sinabi ko na mahal kita, Gino. Sa puntong yon, nalaman ko nagkita pala sila ulit. At doon na sumambulat ang lahat. Na kahit gusto niya makipagbalikan kami, hindi na pwede. Wala akong pake kung magkaibigan man kayo o hindi. Gago ka pala eh. Hindi ka ba nag-iisip? Kung alam mo lang kung saan pupunta tong ginagawa mo, PJ ha? Ahin ko lang nagawa ulit na magalit ng ganoon sa isang tao. Bakit hindi mo mapapanindigan to, Gino? Di ba mahal mo rin ako? Sa gulong ginawa mo, bahala ka sa buhay mo. At sa lahat ng taong makakasalubong ko, siya pa, si Bernie, ang boyfriend ni PJ, ang taong inagawan ko ng siyota ng may siyota. Nagkasalubong ang aming mga mata. Ang sa kanya'y nanilisig sa galit, parang may apoy na nagbabaga. Gago, malakas na sigaw niya. Hinawakan niya ang kuwelyo ng damit ko. Ang kamao ay nakahanda ng sapakin ako. Akala ko ba kaibigan kita, Gino? Pinagkatiwalaan kita tapos gaganituhin mo ako. Wala ka palang utang na loob eh. Wala akong utang na loob sa'yo. At bakit kayo ba ni PJ? Di ba iniwan mo na siya? Doon na lumabas ang galit ni Bernie sa akin. Sinuntok ako sa mukha at ganun din ako sa kanya. Wala na kaming pakialam sa ang parte ng katawan tumatama ang sapak namin. Kahit na halos mauubusan na kami ng hininga. Kung ito lang ang paraan para matapos na to. Matagal na palang alam eh. Bakit hindi ka pa lumalayo? Pinatulan mo pa rin siya. Alam ko bang kayo nun? Siya namang lumandi sa akin, hindi ako. Ikaw ang malandi, hindi si PJ. Aba, di ba ikaw nagturo sa kanya? Hindi magkakagano ng buhay nun kung hindi dahil sa'yo. Nagdagasaan na ang mga tao. Sa paligid dahil sa kaguluhang nagaganap. Nagtakbuhan ng mga orgmates namin para awatin kami. Pero para bang sa sobrang dami ng sama ng loob namin, ay halos dinila nila kami mapigilan kahit nabugbog na ang mga mukha namin. Tama na. Halos umiiyak na si Kathy habang sinusubukan pumagit na sa aming dalawa ni Bernie. Hindi ba pwedeng pag-usapan nyo na lang to? Binubugbog nyo lang ang sarili nyo eh. Ano ba? Labas ka dito sa away namin. Hindi pwedeng pabayaan na lamang namin kay dito. Lumitaw bigla si Jules. Sinusubukan ang lahat para lang hatakin ako palayo sa kaaway ko. Tigilan nyo na to. Sa puntong iyon, natapos na ang gulo. Pero hindi ang sakit na nararamdaman ni Bernie sa lahat ng pwedeng makasira ng apat na taon naming pagkakaibigan, isang lalaki pa. Dinala ko ni Jules sa klinik para mapatingnan ang dami ng pasako sa mukha at katawan. Tahimik lang kaming dalawa habang sinusubukan ng mga nurse na gamutin ang mga iyon. Long time no see, bati ko kay Jules. Sa lahat ba talaga ng pagkakataon, sa ganitong sitwasyon mo pa talaga ako naabutan. Sorry, ikaw naman. Parang bawi ko lang yan nung natirgas dati, remember? Nakangiti lang siya sa akin. Para bang pinipilit na pasayahin ako. Ano ba kasing meron? Bakit kayo nag-away? Wala lang yun. Hindi wala yun. Sigurado ako. At talagang hindi siya naniwala sa akin. Sige na. Sabihin mo na sa akin. Hindi naman kita isusumbong sa discipline office eh. Kahit na medyo nahihirapan ako magsalita. Sinubukan ko siyang sagutin para malaman niya na. Si PJ. Bakit? Ulat na ani niya. Ahala ko ba going strong kayo nun? Ina nga eh. Pinagsabay kami ni Bernie. Gagol na rin pala siya eh. Kung nakikita lang niya kung anong nangyayari sa inyo, kasalanan ko rin to. Heto na naman ako. Nagpapakagilty sa mga bagay-bagay. Kung hindi ko na sana siya pinatulan noon pa, hindi na nagkaganito. Hindi ko na napigilan ang pag-iyak. Magkahalong inis, galit at sama ng loob ang nararamdaman ko sa oras na yon. Dahil lang kay PJ, nasira ang pagkakaibigan namin. Hindi ko na alam anong ihaharap ko mukha kay Bernie sa lahat ng naitulong niya sa akin. Wait, anong meron? Tanong ni Jules sa akin. Siguro ito na ang panahon para unti-unting ibahagi sa kanya yung nakaraan ko. Kahit ano pa man ang isipin niya. Dati kaming callboy ni Bernie. Kung hindi dahil sa kanya, wala sana ako sa university ngayon. Tahimik lang ang kwarto. Tahimik lang si Jules sa loob ng ilang segundo. Ah, yun pala. Maya-maya ay -maya eh, sabi niya. Pero imbis na magpakita ng pandidiri sa akin, para bang kabaligtaran pa. Iyakap niya ako na para bang sumasabog lahat ng good vibes sa kanya. Lahat ay patungo sa nanghihina hihina kong loob. Siguro nga, wala siyang pakialam. Ganun lang talaga kalakas sa nararamdaman niya sa akin. Lahat naman tayo may sikreto. Nagkakamali tayo. Pero ang mahalaga ang ngayon, kung paano may iiwas sa magkamali pa. Kung paano makakabangon ulit at mapapatunayan sa mga mahal natin na kaya natin. Huwag ka mag Gino. I'm here to help you. Nakalimutan ko na sa oras na yun kung ano bang meron sa aming dalawa. Gusto niya ako. Yung koneksyon ng tatay niya sa akin. Ang gusto ko lang maalala ay yung katotohan ng kaibigan ko siya. nandito siya sa tabi ko ngayon. Isang raid ang naganap sa kilalang red light district ng Quezon City. Kaninang madaling araw. Sinugod ng mga tauhan ng pulis siya. NBI at DSWD ang mga bar, beauty parlors, at spa sa lugar na di umano ay pugod na nagbebenta ng panandali ang aliw. Dinala mga nahuling GRO at mga parokyano nila sa Camp Krame para maimbestigahan. Sa lahat ng bumungad sa akin, kinaumagahan. Iyon ang balita na iyon sa TV. Ewan ko ba, parang sunod-sunod ata ang kamalasang nangyayari. Una, si PJ pagkatapos si Bernie. Tapos ngayon ito pa. Hindi ko alam kung matatawa ba ako o mag-aalala na makita mga dati kong kasama sa trabaho na nasa estasyon ng polis. Nakatakip ang mga mukha, nagmamakaawang palabasin na sila. Pero ang kontrobersyal na raid na ito ay ang dami ng sikat na personalidad na sangkot. Reaksyon ng news anchor na kasama niya. Hindi umano'y protektado ng dating mataas na opisyal ang lugar. At ang mas nakakagulat pa, may mga politiko daw na customer nila. Hindi nga partner. Nilalabas daw ito ng polisya sa sandaling matapos na nilang investigasyon. At bigla ko naramdaman ang kaba sa sandaling iyon. Eto na. Paano na kumatuklas nilang katotohanan tungkol sa buhay ko? Kinagulat ng mga mambabatas at media ang pagkadawit ng pangalan ni Congressman. Roque, isang party list congressman na naganap sa raid noong isang araw. Ang kilalang leader ng progressive bloc sa kongreso ay parokyano di umano na mga callboy sa isa sa mga spa na, na raid doon. So kinukumpirma mo na ang boss na tinatawag niyo doon ay isang congressman? Nakatutok ang mga media at ang kanilang mga kamera sa nagaganap na investigasyon sa Kongreso, kay bilis kumalat ng balita na hindi ko alam kung ano nangyayari sa pamilya ni Jules ngayon. Para bang nagkaroon ng isang malaking piyesta sa pagsabog ng ganitong kalaking eskandalo? Opo, sagot na lalaking tinakpan ang mukha para sa kanyang kaligtasan. Bukod sa iyo, sino-sino pa ang kilala mo na tinatangkilik ni Congressman? Your Honor, can you we request to call an executive session? We would want to safeguard the identity of those involved in this scandal. Anyone who has an objection? Nagmamadali ang mga taong nasa labas na isara pintuan ng conference room at palabasin ng mga kamera na nagko ng mga kaganapan. Biglang bumalik sa telenovela ang palabas sa telebisyon. Kahit may takip ang mukha niya, sigurado ako kung sino siya. Napilitan lang ba siya o paraan niya upang gumante? O wala akong pakialam. Dumating na ang araw na kinatatakutan ko. Sa pagbalik ko sa school, nararamdaman ko na sa sarili ko na hindi normal ang lahat. Para bang may tinatago akong hiya at panidiri sa sarili ko na hindi napapansin ng mga tao sa paligid. Hindi ko alam kung paano ko sila haharapin, kahit na alam kong wala pa silang alam sa ngayon. Pero baka magkaroon at sigurado ako mangyayari yon. Hindi ko alam kung may mukha pa ba akong ihaharap sa mga nangyari. Sino si Gino Ignacio? Tanong ng guard na dumating sa classroom namin para sunduin ako. Ah, ako po. Pinapatawag kayo sa din sa office kakausapin lang daw kayo. At sa isang iglap, nasa opisina na ako, naghihintay sa magiging takbo ng kapalaran. Haharapin kung anumang sumbat at pangungutsang ihahabla nila sa akin. Alam mo naman siguro kung bakit kita pinatawag dito. Bungod lang din sa akin, sa malumani na boses na mas nagpakaba sa akin. Opo, ma'am, pagpapakumbaba ko. Sa totoo lang, nagpipigil akong lumuhas sa kahihiyan. Hindi kita pinatawag dito para husgahan ka, Mr. Ignacio." Nakapagpawala yon ang kabang nararamdaman ko. Buti na lang nag-aaral ka sa isang university na di humuhusga sa pagkatao mo o sa iyong nakaraan. Kung ano man ang dahilan mo para pasukin ang trabaho yon, wala na kami doon. Salamat po kung ganon. Pinatawag kita dahil ang college lang ang paraan ng kongreso para mahanap ka. Oo, alam nila kung saan ka nag-aaral dahil ibinunyag yon ni Bernie sa investigasyon ng isang araw. Ako na po ang humihingi ng tawad. Nasangkot pa po ang college sa gulong ito sorry po talaga. Huwag ka nang no humingi ng sorry, sabi niya. Actually, gusto ko lang nilang imbitahan sa next hearing. I assure you that your identity will be protected. That is kung pupunta ka. Eh ma'am, hindi ko alam kung bakit pa ako nag-aalangan dahil ba kay Jules? Dahil alam kong nasira na yung imahe ng tatay niya. Si Jules po kasi. Siya ba? Ako na bahala sa kanya. I haven't seen him. He must be reflecting on these things. Naaawa po ako sa kanya. I'll give you until tomorrow to think about it. I know magulo pa ito sa'yo and you're being stressed out. Ang college na lang ang bahala sa'yo. If you need to be excused from classes, ako nang kakausap sa mga prof mo. We're here to help you out. Paglabas ko ng opisina, hindi ko alam kung makakahinga ba ako ng maluwag o mas kakabahan pa sa darating na araw. Isang malaking hamon ang hinaharap ko sa ngayon. Kakayanin ko bang humarap sa kanila? Maniniwala ba sila kung sasabihin kong hindi naman ako ginalaw ni boss? At paano si Jules? Ano magiging pagtingin niya sa akin kapag nalaman niya ang lahat ng to? Aba, yung tatay ko na pala naging customer mo. Isang pamilyar na boses ang dumaan sa tenga ko. Pakiramdam ko ay tumayo na ang lahat ng balahibo sa aking katawan. Jules, pagpaliwanagin mo muna ako. Tumalikod siya. Ayaw na niya akong makausap. Jules, maniwala ka sa akin. Walang nangyari sa amin ng tatay mo. Oo, binibigyan niya ako ng pera pero hindi ibig sabihin nun na Nagawa mo na nga sa iba eh. Sa tatay ko pa kaya? Oo na, sige. Call boy ako noon pero wala kang karapatang husgahan ako, Jules. Kung ayaw mo maniwala sa akin, bahala ka. Bahala ka rin sa buhay mo. Tumakbo siya palayo sa akin. Habang ako ay sinusubukang habudin siya. Para lang mapakinggan niya ako. Sige, nagkamali ako. Na hindi ko sinabi sa'yo pero akala ko ba, Jules? Tanggap mo kung sino ako, ha? Akala ko ba susuportahan mo ako? Tatay ko pa rin yung Gino. Ang ah, malakas na yung sigaw ay nagpipintig ng paulit-ulit sa utak ko. Yun ang masakit doon, tatay ko pa, at talagang hindi mo sinabi. Hindi mo alam ang gulong ginawa mo. Hindi lang sa akin. Kung alam mo lang yung pagsisikap ko na ayusin yung lahat, tapos sinisira mo lang. Para bang nabara ko sa lahat ng narinig niya. Hindi ko alam kung may maisasagot pa. Sorry na Jules, kausapin mo yung pader. Sa puntong yun, parang tapos na ang lahat. Wala na. Nagbago na ang pagtingin niya sa akin. Para bang nasayang lang ang lahat ng pinagsamahan namin bilang magkaklase at magkaibigan. Sa lahat na magiging kaibigan ko, bakit siya pa? Sa lahat ng tao maaaring masaktan ko sa desisyon ko sa nakaraan, bakit si Jules pa? Ang luhang kanina ko pang pinipigilan na hindi ko na napigilang ihagulhol. Masyado ng gasgas -gas, pero sa oras na yon, para bang ang buong bigat ng mundo ay pasan-pasan ko na. Hindi ko alam kung makakabawi pa ako, nawalan na ako ng pag-asang maaayos pa ang lahat. Pero wala akong karapatang sabihin yon, dahil alam ko sa sarili ko may nasaktan akong tao. May nasira akong pamilya. May nawasak ako na samahan. At ang mas nakakainis, hindi ko nagawang itama yun bago pamahuli ang lahat. Kinilala si alias na Gino ang di umano isa sa mga nabayaran ni congressman ayon sa impormanteng humarap sa investigasyon. Nag-aaral ito sa isang state university at galing di umano sa PDAF ng congressman ang kanyang pag-aaral. Matapos na mailabas ang lahat ng luha, isa lang ang pumasok sa utak ko. Kailangan kong bawin ng dangal ko. Dapat na malinawan ang lahat. Hindi lang para kay Jules o sa tatay niya. Para sa akin. Sakay ng isang tinted na sasakyan, dumating kami sa may batasan para sa pagdalo ko sa investigasyon tungkol kay boss. Sa bungad pa lang ng gate, halo mga grupo na ang nakikita. Mga media na naghahabol ng balita at mga raliyista. Yung iba sumusuporta at yung iba gusto siyang mawala sa pwesto. Ayos ka lang ba, Mr. Ignacio? Ayos lang po ako. Sagot ko sa dinami na sumama sa akin dito. Nahihiya tuloy ako sa kanya dahil nadamay pa siya at ang college namin. Sa skandalong ako lang naman ang sangkot. Pagbukas ng pintuan ng sasakyan, dalidaling nagdagsaan ng mga reporter at mga cameraman nila. Sinusubukan masulipan man lang ang star witness na sinasabi nilang susi sa skandalong ito. Pero bago pa malinawan, ay mabilis na akong tinangay ng mga security papunta sa aking destinasyon. Pinagsuot nila ako ng hoodie at eyeglasses. Para hindi mamukhaan ng kung sino man ako, dumating na dito sa batasan ng sinasabing start witness sa kaso ni congressman na itinatago sa alias na Gino, nagtatakas siyang humarap sa investigasyon ngayong araw. Pero imbis na kabahan, mas na naig sa akin ang buntong hininga at pagpapasalamat na sa wakas matatapos na rin yung gulong ito, dumating na ang araw na aking hinihintay. Sa pagsara ng pinto ng conference hall kung saan nagaganap ang imbestigasyon, nagsimula ng umikot ang kapalaran ko. Nakaupo ako sa isa sa mga hilera ng mesa. Nakapaligid ng mga kongresista ang gustong magtanong sa akin. Sigurado akong marami silang gustong malaman. Gusto man nilang malaman lang ang katotohanan o may masama lang silang motibo. Wala akong pakialam. Pare-pareho lang naman sila. Sumusumpa ka bang sasabihin ng katotohanan at pawang katotohanan lang sa harapan ng kumiting ito? Opo, eto na talaga. Maaari ka bang mabigay ng detalye tungkol sa sarili mo? Hinga ng malalim, tingin sa lahat ng nasa loob ng kwarto. Gino Ignacio, 21 isang taong gulang. Lumapit ang isa sa kanila sa mikropono, halatang handa na sa panggigisa sa akin. Narito ka upang isiwalat ang kinalaman mo sa kaso ni Congressman, tama ba? Tama po. Kilala ko nga po siya. Maaaring mo bang ikwento sa amin kung paano mo siya nakilala? Nagsimula na ang bulong-bulongan na para bang hindi makapaniwala ang taong may ganitong itsura ay masasadlak sa ganoong sitwasyon. May isang kumontra sa tanong. Marahil ka ni boss pero sa huli ay nagpatuloy pa rin ang tanong. Naging customer ko po siya pero hindi po sa bagay na ibinibintang niyo sa kanya. Mas lalo nagkagulo ang usisero sa loob. Lahat ng kamera ay nakatutok sa akin at sa mga nasabi ko. Para bang hindi sila naniniwala. Hindi lang naman po ako pumasok sa pagiging callboy dahil wala lang. Napuno ng katahimikan ng kwarto. Lahat naghihintay sa aking paliwanag. Kung alam nyo lang po sana kung gaano kahirap sa isang gaya ko na ibenta ang katawan para lang kumita. Hindi lang sa akin kundi para sa pamilya. Maniniwala man po kayo o hindi. Binibigyan ako ni congressman ng pera. Dahil sa binibenta ko yung kaluluwa ko sa kanya. Kundi dahil nalaman niya ang kwento ko. Ginagawa niya yon dahil naawa siya sa gaya ko. Wala ni isang nakapagsalita matapos ang lahat ng sinabi ko. Para bang nailabas ko na yung sama ng loob ko sa harapan ng mga kongresista, ng media at ng taong bayan. Pero kahit gaano ang pag-iyak o salita ang gawin ko sa harap nila, hindi nun mailalarawan ang buong nararamdaman ko pagkatapos ng lahat ng pangyayari. Sa pagtatapos ng investigasyon, para bang dinaig ko yung ibon na nakawala sa hawla. Hindi pa ako ganun kasigurado pero pakiramdam ko, nakalaya na ako. Gino? Puno ng pangamba ang boses na kausap ko sa kabilang linya. Nasaan ka na ba? Kanina pa kita kinukontak eh. Si Lola. Naibagsak ko ang cellphone ko. gahin ng pagbagsak ng mga emosyong nararamdaman ko. Isa na siyang malamig na bangkay. Si Lola na nag-alaga sa akin sa mga panahong nag-iisa lang ako. Siya ang nagmahal sa akin sa mga panahong akala ko wala na nagmamahal sa akin. Siya ang nagtuwid sa mga pagkakamali ko nung mga panahong lumalaki ako. Hindi ko na siya naabutan sa ospital. Naikwento na lang sa akin ni Dino na inatake na naman siya, pero sa pagkakatao ito, hindi na kinaya pa. Then on arrival na raw nandalhin siya sa ospital, hindi na nahintay ang pagbabalik ko sa bahay. Hindi ko alam kung nalaman pa niya ang tungkol sa nangyari sa akin. Sa pagpasok ko sa morgue, hindi ko napigilang humagulhol sa kanyang pagkawala. Mula ngayon, naiisip ko mag-isa na akong sasabak sa laban ng buhay. Gaya na nakasanayan, sa mga lamay, dagsa ang kapitbahay at mga kamag-anak namin sa aming bahay para makiramay. Ang iba na may nakikipagsugal para makatulong sa gastos ng pagpapalibing. Sa gitna ng lahat, isang kotse ang huminto sa harap ng aming bahay. Isang babae ang lumabas. Nagmamadaling makita ang pangkay ng namatay. Nay, bakit mo kami iniwan? Hagulhol ng babae. Pero alam ng lahat na wala nang makakarinig pa sa mga sinasabi niyang yon. Bakit hindi mo ako nagawang hintayin, Nay? Halata ang gulat ng mga kamag-anak namin sa pagdating ng estranghera. Walang gustong magsalita. Wala nakaisip na magagawa niya bumisita sa tagal ng panahong na wala siya. At inilihis niya ang tingin sa akin. Marahil ay halong gulat at kasabikan sa kanyang mga mata. Sa wakas, nakita ni niyang muli ang kanyang anak. Ako, Gino, ikaw na ba yan? Nagkasalubong nga aming mga paningin. Pumuhos na ang lahat ng emosyon. Anak, Anlaki mo na, niyakap niya ako ng mahigpit. Pero kaysa pigilan ko siya, nagawa ko pang ilapit yung sarili ko sa kanya. Pahigpit ng pahigpit ang kanyang yakap, simula ng pagbawi niya sa mga nawalang panahon, mga taon na hindi kami nagkasama. At bakit ginusto ko bang mapalayo sa inyo? Sa anak ko, kulang na lang ay pumutok ang kanyang mga litid sa galit niya. Hindi niyo alam kung paano ako nagtiis sa ibang bansa, kung ano mga paghihirap ang naranasan ko doon, na kahit gustuhin ko mang bumalik dito, at makasama yung anak ko, hindi ko nagawa. Alam nyo ba hirap na yon? He, malandi ka kasi. Wala kang karapatang sabihin yan sa akin. Sa bunutan at baliyawan na naganap. Isa laban sa lahat ng kamag-anak. Tama na, tama na. Awat ko sa kanila. Respeto naman sa namatay. Anak, pumasok ang nanay ko sa kwarto. Mukha nag-aalala sa nangyayari sa akin. Tinignan niya ang silid ko at ang mga alaalang nakadikit sa dingding. Mga medals at award na hindi niya nagawang isabit sa akin. Alam kong naguguluhan ka pa rin sa nangyari. Hindi bale, may iayos din natin ang lahat ng ito. Basta ang mahalaga, nandito na ako. Pero sa isang banda, tila ba sineseryoso kong alok niyang iyon? Baka ito na ang paraan para makalayo ako sa masasamang alaala. Si Lola ang buhay ko bilang callboy, si PJ, si Jules. Hindi lang buhay ko maiaayos ko, kundi pati buhay ng mga taong malapit sa akin, ng mga taong nasaktan ko. Ito na lang siguro ang paraan para makapagsimulang muli. Dumating na siguro ang panahon para magpaalam sa kanila. Nakahanda na mga kahon at maleta na paglalagyan ko ng gamit. Kahit na inaabala ko yung sarili ko sa pag-aayos sa mga gamit, hindi ko pa rin sigurado kung gusto ko ba talagang umalis. Kailangan ko ulit magsimula mula sa umpisa, sa pag-aaral, sa paghahanap ng mga bagong kaibigan, sa isang lugar na hindi ako pamilyar. Nakita ko ulit ang picture namin ni Jules. At sa gitna ng paghahanda, Isang pamilya na boses ang narinig kong sigaw ng sigaw sa labas. Hinahanap ko kung saan. Gino, si Jules to. Kausapin mo naman ako. umuod sa kanya mga nakakalat na kahon. Ang iba'y may lamana. Anong meron dito? Aalis na ako. Pangiti kong sagot sa kanya na parabang masaya talaga ako sa ginagawa ko. Napuno ng katahimikan ang loob ng bahay. Halos nadambanan na niya ako sa nakakalat na kahon dahil sa lakas at higpit ng pagkakayakap niya sa akin. Noon ko pa lang siya nakitong umiyak ng ganun katindi. Lahat ng pagbabaka sakaling mabago pa niya ang desisyon ko. Sa binis ng pangyayari, hindi ko na nagawa makasagot pa. Sorry. Sorry dahil nagkamali ako. Nusgahan kita. Wala ka namang dapat ihingi na sorry. Kasalanan ko ang lahat. Hindi ka mawala sa isip ko simula na mag-away tayo. Hindi. Subukan mo man siyang patahanin, hindi ko magawa dahil ng emosyong dapat ilalabas namin sa isa't isa. Please Gino, huwag ka nang umalis. Bakit naman? Dahil mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka. Matagal ko na yang alam. Hinihintay ko lang na sabihin mo. Hinarap ko muli si Jules. Sinusubukan tanggalin ang luha sa kanya mga mata. Ikaw ha, pinapatawa mo ako. At napalitan din ng ngiti ang lungkot sa mukha niya. At sa gabi na iyon, wala na kaming pakaalam kung ano man ang bagay na nagkalat sa bahay mas lalo na kung magmukha kaming kasama sa mga lahat ng kalat na iyon. Mahalaga na tapos ng pagtatago ng lahat ng sekreto. Sa oras na iyon, nagawa namin maging magkaibigang muli. Sa isip namin noon, gusto lang namin maging masaya.